Our topic for today is the color wheel. Our topic for today is the color wheel. Our topic for today, nagre-record ako! Ang hirap nun, di ba? Well, it's understandable kasi hindi naman lahat tayo sanay sa camera eh. Hindi naman natin alam na magkaka-pandemic at bigla tayo ma-require mag-video ng sarili. And it can be that hard, lalo na pag hindi mo maiwasan, kailangan mong umulit-ulit because you also wanna do things right, lalo na pagre-record. Pero hindi mo nga maiwasan yung magre-retake ng each parts at hindi naman talaga madali yung dire-diretsohin mo yung sasabihin mo eh, regardless of reason. Ang disadvantage pa nun is ang hirap mag-frame. Limitado ka lang sa abot mo i-control yung cellphone. So, hindi ka makapaglayo ng cellphone. Ang isa pang disadvantage nun, pag nilayo mo pa yung cellphone para makapag-frame ka ng maganda, lumalayo din yung bibig mo sa mic, nagsasuffer din yung quality nung boses mo. Pag masyado mang malapit din yung camera or yung cellphone mo, minsan masyado naman din tayo nako-conscious. Again, natural yun pag hindi tayo sanay sa camera. Imagine nakikita yung mga pores mo o yung detalye ng gilagid ng ipin mo. Mahirap yung ganon. Ngayon, kung cellphone lang talagang meron ka, then we'll just have to make the best out of it. Ayan, pati ako nagkakamali, di ba? Make the most out of it. Kaya, kung maliban sa cellphone, meron ka ring laptop, meron akong ituturo sa inyong paraan na para mapadali ng kahit kaunti yung mga buhay natin. Ito ngayon ang suggestion ko. Kung meron kayong webcam or makakadiskarte kayo ng webcam, mag-mount kayo ng webcam na medyo malayo sa inyo, kabit nyo sa laptop, and mag-record kayo using your laptop. Now, madalas yung nadidinig yung OBS kasi nga naman mas marami siyang functions, pero may learning curve siya. Mas marami kailangang aralin. So, ang suggestion ko rin para hindi na mag-aral ng OBS, madaling mag-record sa Zoom. And I'm sure you're very, very familiar with this already by this time. Ngayon, just in case lang na ayaw niyo yung idea na sarili niyo yung gamitin niyo sa Zoom or mag-isa lang kayo, may mga ibang applications ba that you can use to record using your laptop. Sa Windows 10 nga pala, meron itong sariling recording app ng video. Sa Mac, I'm sure meron din. I-check niyo lang yung mga settings kung na-adjust ba. Pero kung wala kayong webcam, pwede kayong gumamit ng cellphone ninyo. Pwede mong gamitin yung cellphone mo na webcam. Kakabit mo lang siya sa laptop mo. Ayan, nakikita ako. Kaya lang, meron kang kailangang install na app sa phone at i-install mo rin siya sa laptop. Ang tawag dun sa app na ginagamit ko ay Droidcam. Pero may mga ibang apps pa na similar to this na pwede ninyong gamitin. Now, this is something that you can do para hindi na kayo bumili ng webcam kung wala kayong webcam. Medyo cumbersome nga lang mag-install at mag-setup ng software, pero mabuti na rin to kaysa bumili ng webcam. Ngayon, balik tayo sa webcam. Again, webcam, kabit sa laptop mag-record. Ngayon, may mga advantages to. Unang-una, you can frame yourself better kasi pwede mong ilayo ng kaunti yung webcam mo. Second, your mic, if you use this built-in mic sa laptop mo, instead of the mic that's there, mas malapit ngayon yung mic sa body mo. No? Just make sure that you select the mic of the laptop and not the mic of the webcam. Alright? And you have a better control of the camera, yung operation ng camera, kasi all you need to do, malapit lang yung kamay mo, malapit lang yung katawan mo, record ka, pag nagkamali, pindot, hindi ka nalalapit sa camera. So, kahit malayo siya, hindi mo na alalahanin kasi ang controls nasa kamay mo lang. Record, pag nagkamali ka, stop, and then retake ka ng retake hanggang makuha mo ng tama, and then you proceed with the next line. Another advantage is the video file goes straight to your computer. So, it's very convenient. Lalo na kung sa computer ka rin na to or sa laptop na to, mag-i-edit. Kasi hindi ka na magta-transfer ng file galing sa cellphone mo.
Hello guys! Our topic for today is about the color wheel.